Good morning guys. Sa araw na to, magpapalit tayo ng pyesa sa NMAX. Nawala yung kanya, yung remote, pati yung code. So, ano-ano bang pyesa ang papalitan kung nawawala yung remote natin tsaka yung code? So, una yung papalitan natin, ito yung mga pyesa natin. Starter generator unit. Tapos ito remote control unit assembly. Ito kasi may kasama na leso na to, kasama na tong pan, itong starter generator use assembly. Mayroon na dito yung code, bagong code at bagong remote. So set na siya. Starter generator, itong remote control unit assembly, so remote control unit at saka yung remote natin pair na siya, kasama na siya. So ito yung papalitan pag nawala yung code saka yung remote natin. So ito, bale dalawang pyesa ang papalitan, itong starter generator unit natin saka yung remote control unit assembly. So sa remote control unit assembly may kasama ng remote. So dito po makikita yung kanalin ito, itong luma nakalagay sa yung box. So kung mawala, so ang tatanggalin ito, tanggalin lahat ng plastic, bubuksan ko lahat para matanggal yung kanito, yung lock, para mabuksan yung ito. So okay na, gawin na natin.
banda rin. Ito bago na rin to. Palitan na. Hindi ito yung luma. Oh. Subukan natin banda rin. Yan. Okay na. Ilaw na. Mandar na. Sorry. Ang headlight switch na, basic lang, domino. Mandar na. So, yun lang guys. Mga dapat palitan kung nawala yung remote saka yung code. Pero kung remote lang nawala, ito lang remote. Ito lang remote. Saka yung code. Yung code hindi nawala, remote lang papalitan. Ito lang. Bali yung lumang code, yun pa rin gagamitin. Register lang dito sa bagong NMAX. Yun lang. So, salamat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe kasi marami pa tayong video gagawin all about Yamaha lahat. Salamat. Yun lang. Standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture.